Ansa igdong madadangog sa rolang na pagtubod asin opinyon kan podcasters asin kan guest. Bako kan samuyang sponsors, affiliates o sisay man na nagsusuporta asin konektado sa podcast. Ang taga Bicol may intensyon na rauton o magtaong danyo sa anuman na reliyon, grupo, organisasyon, negosyo o ni isay man na individual. Ini hatod sa indo kan si Ramsen na production. May takal pa ko. May tinakal. Nagtakal lang hanip yan. Tinakal lang tinakal lang sound effect mo. Mas maging si Inon. Mas bari daw gun si off-air. Dapat nag-ano ka muna. JJ. Ay, nako. Next time Alright. ako. Next time. Ayun. Naipit. Anyway, yaw na naman kita sa dire-diretsong episode. Ayan, ang part, pang-pira na daw niya, Hindi ko. Actually, hindi ko nabilang. Kasi bago nagbakasyon, igawa pa ning sarong episode. Ayan. Itong episode na to, itong pasagin sa akin, parang lang yan. Data pa to na po-post, pero kay Pon kong i-edit to. Yan. Ay, okay, sa mga sa mga di nagdadangog dyan, sa mga bago pa lang sa Satuya. So, di nagdadangog. Sa mga di nagdadangog, Magdangog na po. mga bago po dyan. Ang Satuyang Podcast, madadangog sa Spotify, Apple Podcast, Google Podcast. Dangogon na lang doon sa Spotify para din ako para sakitan. Or mag-search na lang kamo sa mag-search kamo sa Google, napando ang taga Bicol Podcast, tapos direct na lang kamo doon. Maluwas na po ang taga Bicol. Basta ang Bicol me is not C, it's K. K. Yan. Taga Bicol. Kaya yan. Yan. As in, kung di pa ka mo nakapag-follow kan sa Moyang ang page. Bicol kasi actually Bicol, di ba? May B, may hiling ko naman B is for Bon. K is for Christine. And then ang ultimate L is OL is Linus. Kaniguan. Pim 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 pim. Otro mo na. Sige daw. And then take Okay. Ayan. Malinaw-linaw na. Ayan. Nawala na sa takal. Nahalon na. Ayan, speaking of that, kaya nadawag nindo ang anong iyan. Kasi pag-uulayin tango niya na na episode na ni manunungod sa po diyan sa sa matunog sa 4-0 na basketball. Sa kawat sa history kang NBA. Ano history kang NBA? Grabe ka naman. Ay di yan, history yan para sa Denver. Kasi yan ang kainot-inutan ata nindang mag-sweep. First time yata nila makalog man sa finals. Sa finals? Okay, inot niya. Saka maka-sweep din eh. So kumaga sila grow underdog. Eyo. Wow. Actually, nakalaog na sila sa semi-final, sa finals kang Western Conference back 2020. Kadtong nasa bubbles pa sa Florida. Si NBA. I think sa Disney ba o sa Universal Studios ang Disney. Bubble. Disney ba? Oo. Duman nangyari duman si Bubbles. So actually, inagkakarawat mo niyan sa finals, kang Eastern sa Western. Iyon man sinagtarapat kang back 2020. Okay. Oo. Pero, Kael, ang mo? May ka ba? May team? Ano ang team mo sa basketball? Ang sa kuyang team ay Sarok Manabuklo. Oo. Dallas Mavericks. Dallas Mavericks. Tanong Dallas Mavericks. Dahil kay Dirk Nowitzki, kang inot pa. Si Dirk Nowitzki talaga Talagang sa kuya na maging fan ako ng Dallas. Permisid ng daog. Never silang nag-champion one time lang, di ba? Oo. Singunyan na. So, dawas sila daog, okay lang. Dirk Nowitzki. I see. Dallas. So, nagbabase ka mo duman in a certain person sa indong team. Actually, iyo talaga yan. Kasi, kung totooson, ako kay kang aki pa ako kadto, may mga notebook ako kadto ning basketball. Ang tanda ko pa kayan kadto, may notebook ako kadto ni LeBron James, ni Jason Kidd, ni Kevin Garnett, tapos Kala ka ba mo si LeBron? Ni
nagpuon ka to from Diba, civic Kobe ka ka? hanggang mathematics. Kobe ka. Oo, Kobe. yun may Kobe. Pero di ko alam kung anong subject to nakatapat kay Kobe. Oo. Naugta ka palan. Oo. Bon. Kasi ang notebook ko kato, Jolina, mga siya Judy Allen. Oo. Ako notebook ko ka to mga Tom and Jerry Kids. Iyo. Mga cartoons. Bakit itong itong mga burak-burak? Di ba yung itong mga notebook ato na burak-burak? Iyo, tapos si Rico yan. Oo. Di ba? Rico yan. Claudine Claudine Barreto. Barreto. Di mo na masugot na talaga, itong mga notebook na na artista. Mga artista. Basketball players. So kami palang kadto, garo na garo something different na kadto. Diba? Naka-basketball na kami. Basketball player na ang cover may kadto kang Jersey na, no? So anong ka? Anong edad Anong ka team mo? magdalan basketball? Actually, day ko tanda kung anong edad na nahumaling sa basketball or nagdala ng NBA kadto. Pero dahil sa notebook to, garo nagpuo naman si Kobe Bryant, yun, LeBron James. Kobe Bryant na talaga dati kadto? Ika? Iyo. Si ang Kala ko si itong maitom na halangkaw na may sa Durant? Bako, Jordan, yan. Si Jordan. Ibang na yan, garo ibang generation na yan. Kumbaga ang generation mi kadto, talagang generation ni na Kobe. ni na Dirk Nowitzki. Yan. Ni na Dirk Nowitzki, ni na Jason Kidd, ni Steve Nash, tapos igwapo yan Yan, dahil mo maintindihan, dahil ka mo. Ako kasi, ang mga team ko, ako to si team kong dahil ako nadadaog. Oo. Never pa akong naka-experience na madaog actually. Oo. Yan po ang inapod na bandwagon. Kasi whoever wins, that's my team. Oo, bandwagon talaga. Pero ito sabi mo yan, ini paring Linus, na kami nagpuon ang pagiging fan-makan sa wrong team dahil sa sarong player. Garo itong from there, nag-stick na kami sa nag-stick na kami sa team. Sa team. Sa team. Okay. O halimbawa, kadto, garo... paano pala? Kung halimbawa, di ba naglilipat-lipat, araw katunid Durant, dati nasa nasa Golden State, tapos naglipat siyang Suns. Yun na nga yan. Kung idol mo si basketball player. Yan. Si LeBron. Naiintindihan mo yan. Pero... From Cavaliers to Lakers. Oo. Pero kami, we're proud. Yeah. We're proud kami kasi ang player day talaga naglipat. Kasi si Dirk Nowitzki, day talaga siya naglipat. Hindi siya naglipat. Ever since Maverick, Dallas na siya. Talagang gusinda ng loyalty. Oo. Yeah. Tapos kami magtururugang talagang Kobe Bryant. Tugang ko nga inarog-arog pa kayo ng move ni Kobe Bryant. Tapos di ba pa nagtitres pa ito? 4-3, Kobe 4-3. Kobe 4-3. Yan. Pero mag-focus kita duman sa sa kawat kang Denver sa kasi Lakers. Kasi nanggana kami, Denver, Bandwagon talaga. Dati di ko alam kung anong team talaga kayo. Dati ako Miami Heat. Tapos naging Miami Heat? Sisi mo na idol mo sa... Boston ba? Boston. Anong Boston? Anong Boston? Kasi patapos ang laban. Alam inamat ko dahil ko araw. Tapos na Golden State ako, di ba? Nag-Cavaliers ako tapos naging Golden State. Dahil? Kasi sa Cavaliers dati. Nagagana. Dahil Cavaliers ako dati kasi si LeBron sa kasi Durant ba? Si Durant ka to, nasa sa Golden Thunder. Thunder to. Tapos for a while, kasi mali talaga akong choice, for a while, nagstay ako sa Golden State because of, Stephen Curry. Kasi nagagana-gana man ka to. Pero may kami ng gana, Stephen, sorry. Stephen Curry. Tapos naging naging Suns na konting lang. Tanong ko nag-Suns? Kasi si Durant. Una ako kasi taga-Arizona ka. Oo. Sa Arizona ako. Recently naman na si Durant ang nadaog sinda, naglipat ako duman sa Nuggets. Kasi nahiling ko talaga. Kasi may gwapo duman itong halangkawon. Si number 15. Si Jokic. Oo. Na love at first sight ako sa iya. Pakahiling ko sa iya, sabi ko, magana na ni. Sorry na, Bon. Oo. Halangkaw. Halangkaw talaga siya, be. Pero bakong halaba. Ang pasensya. Pero ito kanina nakaaging kawat, talagang matindi na 4-0. Imagine mo na 4-0 si LeBron. Oo. Ang iniisip mi kadto, kasi ako Lakers fan ako Dako lang Lakers fan ako Ang iniisip ko, kasi since nasa Lakers si LeBron, nagigibo siya ng history. Yes. Di ba? Nagigibo siya ng history kasi recently, nalalampasan niya na si Michael Jordan.
Ano mga halat? Ano mga history ang ginibo niya sa Lakers? So, ngunyan, actually siya ang pinaka may mataas 8,000 points. Wow. 8,000 points sa buong playoffs. Oh my God. Ning career. So, siya lang ang may lampas. Imagine mo, 2,000 points. Ang lamang niya duman sa pinakahababa. Ay, sunod bago sa iya. Tapos, pangalawa, yun nga ito, nalampasan niya si Michael Michael Jordan. Tapos, siya ang pinakadakol na flop. Hindi ko alam kung anong mga record ni LeBron, pero I think ever since kadakol na siya. Banga siya. Kadakol sa iyang nauugma, dakol din sa iyang nauurag. Iyo. Naurag man lang sinda dahil nadaog nga ni. Pero ever since, di ba, pa siya itong nasa ano pa lang nga siya. Tapos dakol na nauuyam sa iya. Para man kaya. Pag once na may mga na-achieve ka, dakol talagang mga kasi inggit. Dapat. Ay, hindi po tandaan doon yan. Pag inggit po, pikit. Yan. I think, sa isip ko lang, for me, garo nagpuon ang hate kay LeBron kasi dati siyang Cavalier. So, dati siyang Cavalier, Cleveland Cavalier. Tapos, naglipat siya ng Miami. Naglipat siya ng Miami. Duman garo nagkaigwa ng hate. Na nagbuo siya ng super team kato kasi si Dwayne Wade, si Bosh, kato. Tapos nag-champion si Miami Heat. Tapos nagbalik na naman ulit siya ng Cavaliers. Nag-champion man ba kasi Cavs, 'di ba? Nag-champion ng Cavs dahil din kay LeBron or sa team niya. Tapos ang pinakaiba lang kasi kato, garo nagpuon duman kadtong nagkawat baga si LeBron sa Cavaliers, nagaro tigbo siya. Tigbuli. Yeah. May history siya sa katunat. Garo tigbuli, garo tiggarapo or something, tigbu. So, and then, dakol man siya actually, dakol siyang achievement bilang, basketball player. Kasi imagine mo, at the age of 38 years old, still playing, Oo. Still playing. Kasarabay niya si Kobe Bryant. Kato nagpupuan pa lang si LeBron. Oo. Kobe Bryant, Steve Nash, Dirk Nowitzki. So, si mga taong ito, pa-retire na. Iyo. Diba? Pero kung tutuuson, saro nga na siya sa mapiling sabihin na legend na din. Kasi kung saan man siya magduman, napapagana niya. Iyo. Garo, masabi ko rin na ganun. So, a good player palan siya. Pero nagkaigwa rin kasi nagkaigwa rin kasing issue na dahil siguro sa wingman or garo dahil sa sarong player na nagpagana, arog ni Kyrie Irving na yun nagpagana kan team. Tapos, pangalawa, yun nga ito si Dwayne Wade. Mga araw ka to. So, kumbaga, garo, na ang focus kan tao, garo ang attention kan tao, na tinatao da sa iya, where in fact, bako man dapat talaga siya ang manggana. Or dapat talaga siya maging, MVP. Or dapat talaga siya maging star player of the game. Okay. Gotcha ning. Kaso kang panahon kasi, itong si LeBron, katong nasa kahubinan pa talaga si LeBron, kung mahiling mo, ang abaga kayo, kada kulaon. Oo. Ang panon magkakato, di ba? Ang basket... Mas maliksi pa talaga siya kato talaga. Oo. Maliksi sa kato, sa kadakulang hawak. Imagineon mo, dakulang hawak mo, malaw ka sa laog ka ning basketball. Talagang iiwasan ka. Kakatakutan ka. Kumbaga diba? Gapo ka. Oo. Yung bumangga, giba. Yeah. Diba? Saan sa rupa kayong bagay, ang kawat ning basketball kadto sa laksak. Iyo. Di ba? Sa laksak ang basketball kadto Itong laog sa kung laog. Laog. Ano ibig mo ka sa laksak? Itong malaog ka. Itong ida-drive mo ang basketball. Yeah. Ida-drive mo ang basketball palaog sa kasi ring. Kasi ngunyan, sige lang garapo lang ning garapo. Oo. Ngunyan kasi garo mga takot na garo nagbabaratical na ning mga Actually mas din sa inda yung mga paralabaan na ng shoot. Kasi masalang common din baga ang kung magawa ng gubok dalanon kasi puro na lang talaga pagitan nila sa kasi kato talagang garo war. Kato talaga bihira ang dahil man sa bihira minsan lang mag-tres. Yeah. Or sa sarong tip siguro ang tatao lang mag-tres si mga lang point guard or shooting guard. Yan lang mga tao. Pero ngunyan kaya halos gabos na sa posisyon kang mga sa lineup. Pwede tatao na mag-tres. Yeah. Isipin mo di ba si Jokic. Center siya. Center siya pero nagkakawat siya sa luwas. Nagtatres siya, di ba? So kadto kayang kadtong panahon, pag sinabing di man actually sa stricto. Garo ang play kadto
kapag center ka lang. Center ka lang. Oo. Kapag shooting guard ka. Araw katubugan, kinakatakutan ko to sina Shaquille O'Neal. Di ba kadakulaon? Si Shaquille O'Neal, lang yan eh. Center lang yan eh. Sa loob yan eh. Kaya kato, pa nagpiperetro yan, di mga tararaong magperetro. Yan. O, di ba? Kato, tigiriling takata, di ba? Si Shaquille O'Neal, permi yan. Si Min. Maluyahon ng pretro ka yan. Oo. May nanunudan kita digdi. Okay, ka mo, halimbawa mo yan, si mga nagdadaralan mo yan yung mga kahubinan. Mga nagdadangog. Pag nagtiteres ang player, uy, urupakan, gayon, yan. Pero sa tuya, mayo, garong inapod yan, tasklot, di ba? Yeah. Takot mo ngayon maglawag ang takot mo ngayon maglawag ang, I see. garo, apun sana, batikal sa nung batikal. May na si play. Pero, grabe, so points na nakukuha. Dakulang points kasi, siguro, syempre, harayo man sa ring, di ba? It takes a perfect trajectory paduman sa ring para maisot mo. Buray, trajectory. Ano to? Di ba? Grabe, bikararom. Science, di ba? Kasi pinag-adyan natin, di ba? Projectile motions, di ba? Paduman sa ring. Dapat maigwang ang perfect angle, perfect release, perfect speed para malaog duman sa ring. Pero isipon mo, ito ang kakabilib kung 3-pointer ka. Oo. Pero, hilingon mo man ang mga player ka to, Dracula. Pero anong nangyari talaga? Tanong talaga nabugukan si Lakers. Hindi ko aram. Siguro, kasi, base doon sa nadalan ko, siguro dahil tinambangan si LeBron. Piling ko. Sumaksin ng teamwork. Sa hiling ko. Or baka, syempre, dahil man or baka napagal na talaga si LeBron. Dahil sanay si mga player or talagang dinimalas lang. Kasi even si Anthony Davis, dahil man naglog si mga tira niya eh. Oo. Pagal na siguro. No, saka yung nahiling ko mga binabaglaan magrolokso eh. Di ba? Pag mga player baga mariris mong binabaglaan ng lokso, tumakintid na lang eh. So that means talaga, talaga, lamang man talaga kaya kami, yung Denver. Bandwagon ka talaga. Malamang talaga kasi sa langkaw pa sana, talagang inaarog lang kani katong number 15. No? Ano ang pangalan ka to? Jokic. Si Jokic. Malam mo yan, taga Denver ako. Tapos di ko bistado. So si Jokic. Argan ng mga bandwagon, di ba? Yeah, Sarong player lang ang araw. Sarong player lang ang araw. So ini ang mga halimbawa ka mga bandwagon. Di ba? Di ba? Kasi actually, halimbawa, ako, Lakers fan. Di ba? Kung siya ang nakadaog kang Lakers, gusto ko madaog man. Ini kaya, kadaklan kaya ng mga taong nyo na lalo na sa mga... Sa iba lang ha, may nagdadangog dyan. Masabi lang na fan ka. Sasabi, di ba, maaraman mo lang saro dyan na na tao. Yun na yan. Oo. Diyan ka na. Tapos sasabihin mo, team ko ngayon. Hindi mo nga ni aram kung paano ang scoring. Pagkulangin talaga ng ang bandwagon. Kasi actually, ang mga bandwagon, nagruluwas na lang yun pag pag playoffs na yun pag final na eh. Oo. Pero pag regular season, dahin, ako kanto ha. Dahin madalan eh. O, di nagdadalan. Dahin aram katong sinangyari sa Lakers. Paano sila nakalog sa playoffs. Yeah. Kasi ako, Lakers fan ako, talagang tikso sabay. Maugmahon ka na actually kang nakalaog ka mo sa nakalaog ka mo sa playoffs. Yeah. Oo, kasi ang huna ko talaga, makakalog. Kasi sinasabi na duman sa mga news, tigbabarasa ko na to, 2% chance, 3% chance na makakalaog ang Lakers sa sa playoffs. Tapos nakalaog from play-in games ng Ghana. Tapos nadaog pa ninda ang Warriors mo, di ba? Di ba? Yeah. Yun na nga eh. Pero ano nga nito, di ba, mga bandwagon? Sinda si mga tao or mga arog ko. Yeah, arog ko. O mga arog mo. Dahil nagtatanggap ning daog. Pagkadaog. Gusto may pirmi lang kaming gana. Gano'n lang sinda Garo feeling ko clout, di ba? Garo itong dahil digdi kami yan, matibay yan. Garo nakikisabay lang. Maski dahil man aram kung siya ang player. Kumbaga, dahil sinda seryoso sa game. Oo. Manggana lang. Garo may masabi lang. May malang. Oo. Na, ako, yan, magagalang yan, Denver yan, tumatibayan yan. Or kung daiman, halimbawa, for example, ako, Cavaliers, tapos syempre, nadaog rin to kami. So, ang susurugan ko,
So kalaban nindo. So nga ni ako sa Indo, di ba? Kasi nadaog nindo kami. Oo, di ba? Yan ang mga mga bandwagon. Characteristic ng bandwagon. Kan mga bandwagon. Saka pangalawa, nagruruwas lang talaga yan pag playoffs, saka finals. Yan ang sige ng taong ribok. Tadyan sila makapili ng mga kanya-kanya ng manok. Oo. Saka sa paano baga, garo may mga nagruruwas baga pag mga NBA finals, may nagruruwas din yung mga critic na di mo nagkakarawat basketball. Ako di mo na ako nagkakawat basketball. Pero, di ba? Pero aram ta kung ano ang play. Ay, kulang nga si Aaron nga kani. Pero ikaw magkasaba ako, critic kami magkasabi mo, kasi. Naging critic ako kasi ang masasabi ko lang. Kasi si Lebron lang darakang sutim. Kasi iba ang play kasi. O di critic ka nga. Mahiling mo kasi si play kang mga nakaaging kawat kaysa sa si play katong nadaog sinda. Yeah. Oo, na talagang di nagralaog si shoot. Siyempre, pag di nagralaog ang shoot, mayong score. Kaya mo dadaog. May gulang ako na basa doon sa mga comments. Sabi niya, gurang nada kaya si Lebron. Ayo. Tapos ang kalaban niya, si Hubin pa na ito nga si number 15. Ayo. Ayan. Pero talaga, dako lang factor man talaga ang pagiging Hubin pa, no? Oo, kasi kasi makusog ka pa. Dako pa endurance mo, oo. Kasi kung tutusin, 38 years old, Hubin pa yan. For me. Di ba? Pero isipon mo na lang, puon 19 years old siya nagkawat. Pero yes, di ba? Grabe. 18 ata Kasi nasa 20 years na siya sa sa pagiging basketballista Wow. Di ba? Anyway, bakit pinag-uulayan si Lebron? Pinag-uulayan tayo about Lakers Pinag-uulayan tayo about sa kung taan na daw. Kasi Lakers siya. Oo. Anong itong kanta mo kaya Anong kanta mo itong sa Lakers? Itong sabi mo sa kuyang kanta? Si AD. Ayan. Napakasakit, Kuya AD. ang sinapit ng aking Lakers. Napakasakit. Naging buklo. So, yun na nga, in connection to that, in connection kang sa pagiging buklo, kasi po nga ni Lakers fan, ini pa ang nangyari. Oo, nagpakalbo ako. Nagpakalbo po si Lolo mo. Talagang dinibdib niya. Pagkadaogan sa muyang Lakers. Yan. Ayo. Dinibdib niya talaga. Talagang mahibi-hibi na talaga siya. Kaysa sa man, nangyari kan suod ma. Kaysa man dyan, iba. Tayo ko na pati siya makaulay. Tapos, na siya, suya na siya, tapos naghihibi-hibi na yung sa gilid. Nag-aaro na kayan. Di mo daw ko aro kayan. Habang ako nasa gilid, nagkakakan chicken nuggets. May kapustahan ka na ang pinusta mo, ang buhok mo. Di actually uso na yan, garo panata. Ginibong, ginide. Siguro lang, garo just to release. Pero man lang broken-hearted. Di ba? Pag mga broken-hearted nga nagpapagupit nagpapalipot ng buhok. Broken-hearted si Siguro broken-hearted lang ako kasi dahil kami nang gana as a Lakers, a big Lakers fan. Pero dakulang honra naman sa muya na kami nakaabot ng West Conference Finals. Yes. Kaysa man dyan si iba, nag-abot sa finals pero dahil man aram kung anong pangaran ka mga player. Di ba? Saro lang. Aram lang niya si number 15, dahil paaram si pangaran. Di ba? Matimaan niya si number 5, dahil man niya aram ang pangaran. Dawa pa. Malangga naman kami. Daw ka man, 0 pa. Di ba? Mga kaya yan? Inampun ng mga... Dawa anong gibuhunin daw. The great bandwagon. Pinaunrahan ko sa nangay kam. Pinaunrahan mi sa nakamuning mga second quarter. Pinaunrahan. Tadi na kamo, nagro-lamang-lamang. Kung halimbawa, ikaw, di ba, since bandwagon ka, kung papapiliun ka, sarong team lang. Sarong team lang talagang papapiliun ka. Right now, syempre, ang pipiliun ko si Chicken Nugget. Di mo yan nibigpan kang Denver Oh my goodness. Kasi sindang makusugo niyan. Dapat ang mga bandwagon, ang hinihiling talaga kaya na karakteristik para manggana ka. Mga mauurag kasi yan mauurag kasi yan mag-critic sa mga yan. Sino ang favorite player mo? You have to si number 15. Si
pangalan, i-search mo na lang. Yan. Kang Denver. Yan. Mga Kanatonatics, oni po ang Bandwagon 101. Ini po ang Bandwagon 101. Oo. So, sa ano yan, kapag nahihiling nindo na tagilid ang mag-ribay tulos ka mo. Kung may jersey ka mo, ribayan tulos. Ano ba si para di masyadong halata. Oo. You know? Feeling ko si Carepa, Golden State yan. Ayun, paano mo man na-feel? Feeling ko lang feeling ko si Boss Carepa, Golden State yan Warriors yan Siya bandwagon? Oo. Dayman, garo tinapik niya na si pagiging bandwagon. Kasi kanto may nagruluasan ng mga bandwagon. Pero feeling ko talaga siya Yes, pero in fairness, magaling talaga ang niya. Mataba ang ang utak ni ni Boss Carepa. Ikaw ba naman, basketball player? Siyempre, aram mo na si mga fan. Ito mga paliga baga sa mga barangay. Itong aram mo nagsiwit na si referee, tapos nag-shoot si bola. Aram mong daiman counted, maparalakpak ang tao. Taday mo rin aram ang count basketball. Yes. Pero clout lang na fan initiative me araw kaya na whatsoever. Ay nako. But anyway, it's a good thing na garo. At least ganyan, aram na nindo. Oo, naigo kita ning mga basketball teams. Diba? Pero ang Pilipinas, naman basketball team, di ba? Ang Gilas Pilipinas. Ang Gilas Pilipinas. Bago lang yan. Ako katong nasa Pilipinas pa kami. Siguro, di ko aram kung perang edad ko kadto. Nagano naman kami, dalan kaming PBA Linos PBA. So katong PBA kami, Philippine Basketball Association. Association. Oh. Ang kadto? Anong team mo pala? Anong team Hinebra. Ang team ko kadto is San Miguel Beer. Day nagbago? Day kato nagbago si team ko kato, pun kato. Kasi ang team ko kato talaga, yan si Danny Sigel, si El Deponso, si Racela, si Ontiveros. Mga yan. Malamang kumbistado dyan. Isang Pirmingana. Kato nagcha-champion talagang San Miguel. Sabi ko na sa inyo. Kaya San Miguel ako Saan numerong yan? Hapatun mo. Sino ang pinakamarag? Sino yung pinakamarag? Si number 8. Si Sai. Number 8 na yung araw mga player. Di ba? Siguro inisir sa mga kung siguro kasi Christine, garo siya bako man sa bandwagon, pero pag nagdadalan siya ng basketball, nadadara na lang siya doon sa player. Kasi gwapo. Kasi araw kayo ng bandwagon, you go with the flow. Go with the flow. Yan palang bandwagon 101. Kasi kung di ka mag-go with the flow, di ka manggagana, mandadaog ka. Kasi hilingon mo pero kadaklan na pinipili talaga actually ka mga bano. Si mga gwapo, si mga itsura. Kaya di may masyadong gusto si Lebron kasi medyo tagilid ang sa iyang muka. Kaya tagilid ang kagwapuhan. Kaya aramin na talaga actually na madadaog ang Lakers kasi yun na ito. So, alit lang. Ang putun ko lugan. Ano ang nakukuha pagiging bandwagon? Winner. Pirmingana. You're always champion. Gana ka pirmi. Never pa kami nakamati ning madaog. Kaya nasusuya ako sa bago na naa ako. Yun na basta to. Nagkakaugo ni mga bandwagon man. Kunyari, yan, Lakers tapos di ba? Nuggets. Yeah. Kunyari, Lakers ka. Nagbabandwagon yan pag fourth quarter na. Yan. Kaya sabi ko, pag tagilid na, dapat... Tagilid na, garo madanaog na ang Lakers ko. Garo feeling ko magiging Denver na ako. Last bandwagon, information na dapat pong tandaan. Pinaka-importante yan. Fourth quarter, dapat may malaog ka. Dapat duwa ang jersey mo. Duwa ang jersey mo. Tandaan mo yan. Re-rebayan mo na. Yan. Exactly. Re-rebayan mo na. Kumbaga paglaog mo, naka-Lakers ka, pagluwas mo, itong ma-announcement na, Nuggets ka na. Garo feeling ko yun si paradala ng basketball na malawag sa basketballan. May bakta. Tapos dahil hapoton, sisingi ang lamang. Di pag sinabing, si Saro nga, go! Tapos ang sabihin mo, excuse me, may I go out? I'm gonna go to the bathroom. Pag madadawag na. Mga third and a half. Mga third and a half, maluwas ka na. Excuse me, I need to go to the bathroom. Pag mo, mahiling, siyempre nadadagog mo man sa bathroom, di ba? Duwa yan.
pag na ka pa rin nadaog, ay balik ka na lang. Diba? Ganun yun eh. Kasi feeling ko, ang mga bandwagon, may mga pride din, nahaba talagang madaog. Yes. Kasi diba? Talagang, competitive kami. Competitive, yeah. Sa kagigibuhon may gabos. Sabi araw ko na itong diba? Kay Boss Caripa, nagbayad talaga siya ng mangbabarang, mangkukulam, gabos na. Talagang gibuhon may gabos. Madaog lang. Saka matibay mang bully ang mga bandwagon. Yes. Tama. Matibay sindang, may mga mema lang. No, it's one of the characteristic of bandwagon. You have to have a good communication. Charot. Dapat proud ka sa tinatrabaho. Yes, exactly. Yes. And you also have to be proud of your team. So you have to learn both team. Kapag sabi nga nag fourth quarter na, ara mo nang tagilid ang saro, switch jersey, and then you have to talk. You have to talk about the team. Yan. Pero may hapat ako sa imo. Handa kang mapuniti. We don't promote no crimes. We don't promote any because we need to be friendly. Kasi siyempre ako nasasuya ako sa mga bandwagon. Pag nakailang ang bandwagon sa basketball, pupunitiyon ko talaga. That's why nga nag-aapod kami. May we go out to go to the bathroom para daiman masyadong halata. So bago ngayon naka-purple ka. Ngayon naka-black ka na. Garayin ni si mga paradalan basketball na nagigripuan. Itong kay Puan magdulag pag nanggagana na. Di ba? Kasi syempre, dahil may pinopromote ang crime or hate. But anyway, di ba, ma-finals. Ma-finals na. So, ma-Denver ka. Ma-Denver ka. Right now. Pero nakabakal na akong ano ba ang Mayo pa. Pero naglalaban sa Doha? Sa Balyo. Sa West. West ba yun? Celtics sa Miami. Si Sai ka duman. Celtics Miami. I think Celtics, Miami for now. Ano ang Celtics? Una ko kapag si isang lamang. Ano ang Celtics? Ano ang state kang yung Celtics? Anong state kang Boston. Boston, di ba? Anong Miami? Miami Heat. Florida. Kasi Heat, di ba? Florida. But anyway, sa mga paradalantaning mga nagdadalan or nagdadawag kang taga Bicol podcast. Salamat po. Salamat pala kasi syempre, di ba? Kung ano man ang sa indong mga team ngunya na NBA Finals or ngunya na NBA 2023, lugod manggana. Yes, of course. We already claimed that. Pumunto ka talaga mapupuniti ko rin ito ini. Bandwagon. You already have to congratulate because I already know that. The greatest bandwagon, di ba? So magtutuos kita Karepa. Itong bandwagon duman. Di ko aram. Basta si ako. Sarong Karep. Pero El, may bisto kang bandwagon? Iyo. Kadakol. Ako igwa, may bistado ako. Kadakol? Anong karakteristik? So, ka nga ni Baga, itong GSW versus Lakers. GSW siya. Oo. Nadaog na siya, lipat siya biglang Nuggets na siya biglang. Ikaw kayo mga Di ba naglipat na siyang Nuggets? Tapos ingon yan, baga na sweep. Garo ito bagang avid fan na kang Nuggets, phone kanto pa. Iyo. May mga crew collection na pero ba nakalsa naman wholesale. Tawa. Di ba? Ako masasabi ko na bago kang bandwagon. Kung ever since talaga, may pinopost ka na about sa paborito mong. Sa kaara mo ang statistic. Oo. And then you have the pag sa panaghiling ka sa Facebook, igwa kang ina-upload na memories. Oo. Saka kung mga 5 years later, 5 days pero, Kasi feeling ko sa Pilipinas kasi, garo sabay sa uso. Tama. Tubod ako dyan, sabay sa uso yan na, finals. Denver manggagana, or Warriors ang manggagana, or Lakers manggagana. Duman kita, tapos mataram naman niya, naarog ganyan. So, bibihira si Ton talagang genuine na may team. Oo, may team. Ako talaga, pero Lakers. Bandwagon man ako. Palan. Kasi, aram mo man, nakakalog ang Dallas. After na nag-champion sinda, na sinda nakakalog playoffs . Oo.
So, nag-root man ako sa GSW kaya dati. Oh. Ako ever since day ako nag-ano. Ano lang, itong first 3 years lang kang kasi nanggana sinda. Banwagon ko talaga. Welcome to the club, man. Ako kato nag-eye din ako kato sa Spurs. Oh yeah, sa Spurs talaga magaling. The reason kung taano nag-eye ako sa Spurs kato dahil sa coach ninda si Popovich. Popovich. Oo. Ang play ni Popovich sa laksak. Oo. Sa laog. Kaya kato nagtapat ang Warriors saka Spurs. Habuon kung maray ang match up. Kasi ang Warriors kato nanggana because shooting throw. outside. Puro throw. Pero mayong sa laksak. Kasi si Tim Duncan talagang gamit ang langkaw kato. Iyo. Oo. So, yun yan. Siguro bago man sa pagiging bandwagon. Pero day ka man kasi si GS man kasi kato harababa. So kaipuhan man talagang mag-throw ning bola. Kasi kung masalaksa ka, tapos yung mga hirigante ang patsailing maan mo pa man to. Hindi, may minapon man na play, di ba? May minapon man na, araw ka tong sina Allen Iversons back in the days. Araw man ka to ni Steve Nash back in the days. Hindi mo niya napapatres. Nagpapatres. Oo, nagdadrive yan sa laog. What I mean with the GS and the Spurs, we're talking about the Spurs and the GS. Garo ba nag-aarapon na lang ninyo? Anyway. Actually, kaya nagpuron lang yung mga tres na yan dahil sa GSW. Diba? Yeah, actually, oo. Garo nga pinagulayan pa ka to na sabi na, gibbon 4 points. Di ba? Pag harayo ka pa, pag pirang feet ka. Halos kabang ada kang court. Oo. Baka mangyari kayo, nasa balyo pa ni court, nagtitirira na ning shoot na. Tiga-arno na sinapig. Tiga-arapon na lang. Tiga-arapon na lang, Di na pa dribble. Naging volleyball na si basketball, Daing data. Tapos may net na nasa sa center kang ni court. Ay, they na duman na, ngunyan na basketball, may na duman si mga pinag-urulayan na, malupiton si fade away shoot ni Yeah. Di ba si Kobe ga daw, fade away siya, ang araw ganyan. Pero ang pinaka-the best na mahiling nindong basketball na play, kang mga Becky. The best. Naling mo itong yaon, may mga duwang Becky sa kabilang ko, tapos nakatindog duman sa ring. Anyway, oh my God. Ibang ulayan na yan. But anyway, good luck sa magiging champion. Ngunyan na NBA Finals. Winner. Di ba nakalag na winner chicken nuggets. So ang mo niyan, irurut mo niyan is kung siya manggana sa East yan ang Lakers lang siya. Manggana. What I mean, kalaban niya ngunyan kalaban niyang Nuggets na daog niya. Oo. Actually, for me, ang nasa puso ko talaga, kung sisayang makadaog sa Denver Nuggets, maugma ako. Kasi nadaog nila ang Lakers. Arog man lang yan ganyan. Garo revenge yan ang kalaban kan banwagon. Mga loyalties. You lies. Mawara na sa kinaban ng mga bandwagon. Uy, grabe ka man. We just wanna win. Nawaran kita ng viewers. Nagadan na sila. Isa rumayo. Anyway, ini si Mon. Ini man po si Christina. At ini man po si Dinos. Ini ang podcast na ginibo para sa mga Bicolano. Ini ang Taga Bicol. Okay, salamat sa mga nag-stay sa tuwing episode. Clout lang na episode para makaraluwas kami ng mga salubin mi din na tapos na. Nabuklo kaya po si Paul.